So, andito ako ngayon sa Bigs sa Naga and I'm gonna have my lunch. So, I'm just waiting for my food lang. Nakakaloka kasi I'm about to go home na yesterday kasi super fully booked. So, check-in muna ako. Check-in muna ako sa isang pictukin na transient malapit sa may terminal para naman makatulog ako at makapag-profession na ako. So yun, and now nakapagpa-reserve na ako, nakapunta na ako, but Thursday pa siya. Yes. So na, nakakaloka. Nagpag-vlog, nag-i-stop ko pa. Diba? Anyways, papakita ko sa mamaya paano food na kakainin ko. And actually wala akong plano mag-vlog. It is that since wala akong ginagawa, so why not? Mag-vlog na lang tayo. And from Bicol, Camarines going to CWC, it will take you 53 minutes or halos isang oras. 29.2 kilometers away via Governor Jose T. Puentabella National Highway. At pagbaba mo ng bus, kinakailangan mo sumakay ng tricycle para dalhin ka sa rurok ng Tagumpay. Charot! Madadaanan mo rin ang mga pangmayamang cottage. O diba, sosyal? Ang CWC or CamSur Watersports Complex ay Watersports Park. Ito ay para sa mahilig mag-wakeboarding, wake skating at water skiing. Ito ay located sa Camarines, Bicol. Hello mga ka-G, mga kabading, andito ngayon sa CWC sa may Naga. So, dito tayo kakain, mga partner magkain ng Bicol at experience natin dahil bukas pa ang balik ko na Manila. So why not? Let's enjoy the Bicol. Let's enjoy CamSur and I love it. Super! At yes, welcome to Camarines, ang tinaguriang wakeboarding capital ng Pilipinas. Merong 4.5 hectares na man-made lake dito na ginawa para sa mga may hilig mag-wakeboarding. Hindi na rin kailangan magdala ng equipment dahil kasama na sa bayad nyo ang mga to. So dito sa CWC, meron ding swimming pool at may mga cottage dun sa bandang area doon. At kung balak mo na mag-overnight, walang problema. Ang CWC ay may iba't ibang uri ng accommodation at depende pa sa budget mo. I super love it. Nag-miss ako sa mukha kasi medyo mainit. Not mainit, but mainit nga. Yes, mainit. Para kasi mocha, diba? So, yan. So, nakiiwan ako ng gamit dun sa may lobby area nila para makagalaw naman ako na maayos. And that's it. Kung sawa ka na sa wakeboarding at gusto mo ng ibang adventure, ang CWC ay may bagong atraksyon. Ito ay ang Aqua Park. Siguradong magugustuhan ng buong pamilya at ng iyong barkada. So, I'm drinking cookies and cream. Dahil umuulan, nakakaloka. Julanis Morissette. Since huminto na ang ulan, need ko nang bumalik ng Naga dahil baka mabutan pa ako ng pagkalakas-lakas ng ulan dito sa CWC. Pagpapatuloy natin ang Bicol sa mga susunod na araw. But for now,
sign off muna ang inyong bebek kuwa. Oo, sign off muna tayo at abangan ang part 3 ng aking trip na to. Don't forget to click like, subscribe, and comment. At syempre, isama mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga vlog. My name is Geri General. Again, thank you so much and see you again on my next vlog. Bye!